Bicolano Alajao Anglers Club back strikes again. Different fishing spots on hold due to the prevailing quarantine protocol or the lockdown. So, Alacharmers have their own fishing spots and they are contented to fish on the place they want to visit, but with caution. And this video blog is all about the series of fishing expedition and activities that Lucky Alacharmers conducted this month of July, the start of rainy season. And to all fishing enthusiasts, fish will wait you all. So fish on, tight line, Alacharmers. Ayun. Botol. Naman, dahil. Eh, nag-isok-sok mo ulit. Ayun na po to. Ari ko sa Balik sa kuya. Ayun, pwede, ang alam. Itong bulit ko. Dito ko lang. Yung pa. Yaon. Din sa kamot. Yaon. Siglab. Yan. Pwede yan. Ay, kundi dahil. Tama, magana sa akin. Yan, siglab sa diyo. Oh, ito po. Biyaw pa yan, bayan ang agad mo na. Na hyper extension. Dahil siguro kaya sinalubong mo. Dapat siguro kinusot mo. Iyo. Sabay ng botong gali, sabay ng ano. Bakit tulong man kami? Ay, doon Dako ka mo? Yaw pa? Yaon. Di mo yung mairarom? May mahiraro. Ay, posibleng hayop. Kaya ilang makatal yan. Mga pagalyan. Yan ako. Kung kaya mong ibunat, kung kaya mong iangat, Ay, ginsa ka mo. Itong guyod to. Dapat siguro pinaano mo na to. Kung nagdadara, ayan mo lang. maray na yan, maray na yan, nabari sa sira. Kaabang-abang ni. Uy, ano? Ayan, nakadulag lang. Pero yun, ugan niyo. Pagiling ko. Da. Butas na ba ni? Butas na. Uy, mahari oh. Sayang. Dapat kita Dapat kita nakuha mo na. Ito yan di. Eh, ito yung mga gira ready. Kangkek, putol. Yan o tabak ng replacement. Ayun, ayun, ayun.